Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, good day mga paps. Ngayong araw is papakita ko sa inyo yung top speed ng stock na X5 ko. In-upgrade ko pa lang dito is yung spark plug, ginawa kong Iridium. 93 kilograms ako. I-video ko yung paahon ng sungay. Tapos, pupunta tayo sa Tagaytay City Public Market kasi may bibili tayo ng pagkain. And then, wala kasing patag dito sa lugar na idadaanan ko. Pero at least magkakaroon kayo ng idea kung ano yung top speed niya. Okay, so mga paps, ang gagawin ko, i-run ko yung GPS na speedometer dito sa cellphone natin at ilalagay ko sa bag. Tapos mag-i-screen record na lang ako para makita natin kung ano yung speed natin, average speed at yung ating magiging top speed. Dito po ako manggagaling sa Sungay. So yan, ayan yung Taal. So dito po ako manggagaling sa baba and para makita nyo kung makikita nyo rin yung dadaanan ko kasi i-record ko dito sa camera. Tapos itong phone natin is purely for the GPS. So samahan nyo ako mga paps.
pauwi na tayo. At ang nabawas lang sa gas natin, ito lang, kapiraso. Pinuno ko kasi to bago ako umalis. Siguro natakbo natin mga 8 kilometers balikan or 7 kilometers balikan. And yan, nakita nyo naman yung top speed ko. Yung below 10 kph, yun yung paahon ako. Tapos yung medyo mabilis-bilis na sa patag na yon, yung malapit sa simbahan. Para sa stock na 4-stroke, sulit na siya doon sa takbo. Abangan niyo yung mga susunod na video kasi may mga gagawin ako dito. Big carb, tapos basta marami pang iba, hyper clutch, kung ano-ano. So, kung mahilig kayo sa mga DIY, tsaka mga maintenance ng pets nyo, hit nyo na yung subscribe button kasi marami pa tayong mga videos na parating. And that's it for me today, guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.